Wala ako content mo. Mga salamat sa mga viewers, mga subscribers. Salamat kay Tanan po o kay Waynalin Igay Gentre o Living the Good Life. Salamat sa kanilang support. Thank you sa sponsor sa bugas. Waynalin Igay Gentre o Living the Good Life. Thank you po kayo. Kung nag-sponsor sa bugas kanunay. Baga kayo, baga, pusit. Patay ka, cellphone. Buti ni basa. Buti mo hindi nabasa yung cellphone. Pinagwakan pa. Yan. Baga, huli na naman. May huli. Yan na. Yan na. Baga, mas malaki nga. Mas malaki sa ang huli natin ngayon. Mas kanina. Baga, sana makarami tayo. Bago tayo umuwi. Huli na naman mga, may huli na naman. Susunod na. Dala pa yung namin basa. Ayan. Huwag lang makawala. Okay lang sa akin. Ano, mabasa. Mga okay lang sa akin mabasa. Huwag lang makawala. Ano? Yung Living the Good Life. Kasi siya na ano sa atin. Yung bugas. Siya na sponsor sa atin. Bugas. Ito mga, may huli mga kabila. Ayan. Mga. Hindi kalakihan masyado, pero okay na. Basta meron. Yung Lord, sa blessing po. Ayan mga, para magatugwa mga. Pusit karang lagi. Karon na ako content mga pusit. Ako gabi mga wala na ako. Wala na ako i-content gabi itong pusit. Karon ako mga content mga kay basin og wala tay content og sayang mga na karon ako ning content ito ni vlog mga salamat kayo mga sa mga viewers subscribers. Salamat kayo sa tanan gabi nito karon mga dili kayo kaon kayo mga ang pusit karon mga pila na ako ka oras diri matug mata na po mo sa tapo pa mo set marin to po kay hindi karon kaon tayo maro to mga ang pansin yung mga salamat kay sa tanan sa mga viewers subscribers. Salamat sa tanan mga para mga pauli na ta karon katuwa ako mga kapoy tugon ako yung kaayo. Gusto ko na ako dinala matuog pero dili mga kaya itong battery bas malubat itong battery so suga sayang kayo na dito tamo tuog sa balay muli na lang ta o tara mga pareho niya mga